Hello guys! Welcome to Simply Me Maria in Dubai YouTube channel. Good day, good noon, good afternoon, or good evening. Mega love shout out everyone to those who are watching right now. Please watch this video until the end and your support will be highly appreciated. Let's go! Hello guys, welcome to Simply Me Maria in Dubai YouTube channel. Mega love shout out everyone. Update lang ito sa aking folding washing machine na portable. Ito, napaka cute. Ayan, ito yung hose niya. So, mag-test na tayo ngayon sa paglalaba. I-close muna natin siya dito. Yan. Close muna natin yung niya, bulb niya. So, yan yung sa loob niya, guys. So, dito lang diretso. Maglagay ka ng sabon, lagay mo lang siya diretso dito. So, sa akin, lagyan ko na siya para ilalim ko ilagay yung sabon. Next time, mag-try ko ng powder. Liquid. Ayan. So, lagay na natin yung aking damit. Ayan. Kasi 1.8 kg lang to. So, yung mga lightweight lang. Ayun. Tapos, buhusan muna natin ng water. Cute niya. At ito yung timer sa kung ilang minutes niya siya i-ubas. Lagyan na natin una natin yung timer. Ito na yung timer. Hindi naman mag-fade yung kulay na yun. Kulay yung color. Light lang naman yung brown at saka gray. So, kahit natin yung white. Ayan. Ganyan siya. Okay na.
Kasi ano tong kamay ko, ito tawag dito, magsugat-sugat. Hindi na ako sanay sa, dati pa talaga to kasi manipis yung ano ko dito, yung magsugat-sugat yung ano niya dito pag magkamay ako. Minsan pag magkamay ako, gumagamit ako ng gloves, pero hindi kasi ako comfortable sa gloves. At dito nasanay na ng washing machine pag maglalaba. Bihira lang ako nagkakamay, pero dati nagkakamay talaga ako. Pero nakakapagod din kasi. Ayan. Ay, okay lang siya, diba? Pang madalian, pang emergency, kung may mga ano, tulad ng may lalaban ka ng dalawa or tatlo lang. So, yan, pwede na yan siya. Ayun, iikotin ko ulit. Kasi ano lang yung pagkaikot ko. So, ito, para hindi siya matapon yung ano, takpan ko muna. Ayan, takpan ko siya. Para hindi matapon yung tubig. Ayan, guys. Ayan yung portable washing machine. Ayan. Thank you for watching. Cute. So cute. Ayan, so cute. Ano ba lang siya, parang mag-manual ka ba? Hindi talaga yung automatic. Kasi pagkatapos niyan, kung banlawan mo na siya, i-on mo yung, ilagay mo ito, ilagay mo tong hose na to para doon. Kasi ang cute niya. Pwede din, direkta ko na siya i-ano doon, i-adjust ko na lang siya, direkta doon sa tawag dyan, drainage. So, pwede mo rin siya i-direkta na doon sa drainage. Ayan. See? Nakakain din. Ay, so nice. Paglagay ako sa aking portable folding washing machine. Ayan ang first try ko na maglaba. It's so nice and I like also the color green. Siyang mint green. Kaya siguro mahal yung iba. Mayroon mahal kaso yung iba may ano siya, may dryer. Pagkatapos tapos lagyan mo siya ng, may lagayan siya na pang dryer. Ito ano lang siya talaga, laba lang. Laba at banlaw lang siya. So, hindi naman siguro ito siya maano na try ko. Takpan ko muna. Thank you for watching. See you on my next vlog. Mega love shout out to everyone. Thank you for your support. Your support are highly appreciated. Thank you so much. Bye bye. See you in my next video. God bless us all. Love you all. Bye.
Please don't forget to subscribe. Click the notification bell so you will get updated on my upcoming videos, and also please do like, leave a comment, and share. Thank you for watching. Love you all. God bless us all.